Hello mga kanabilos, welcome to my channel, and for today's vlog, ayan, pupunta tayo ngayon sa Bicol News TV Legazpi. Tama ba? Tama, Bicol News TV Legazpi. At magigest tayo sa ating kaibigan na vlogger, and at the same time isa na rin sa host ng nasabing program na si Boy Tuso. Supposed to be partner sila ni Tyler Mackey, but then si Tyler Mackey ay medyo masama din pakiramdam kaya hindi siya makakasama for this afternoon. So ako na lang pupunta doon sa Barriada sa kanilang station para sa isang guesting, di ba? Mag-guest ulit tayo mga kalabitams, and I don't know kung makapunta si Boy Dasok, no, isa din sa kasama natin sa Bicolano Vloggers Association, si Boy Dasok, and cast ng Sana All. So sana kita-kits tayo later, and good luck sa interview. Kasi ito si Boy Tusok ay sanay na sanay ito sa live stream, sa live, and ako naman hindi gano'n sanay, masanay ako sa pag-vlog, sa editing ganun. Pero yun na, mas maganda yung expose tayo at the same time para makapag-invited tayo sa upcoming short film ng JMB Production. So ito mga kalabidos, maglalakad-lakad muna tayo dito sa park habang naghihintay kay Boy Tusok. Mukhang hindi ko alam kung matuloy pa. Kung matutuloy pa yung programa niya, late na siya almost late na, past 1 na. Kasi 1 o'clock, supposed to be 1 o'clock yung program niya, pero ang alam ko yung schedule is 12:02 and nag-extend ng until 1 PM, kaso late pa rin, wala tayong magagawa, late pa rin siya. So andito tayo ngayon sa Imeldas Park, and magano muna tayo dito, magtambay while waiting for Boy Tusok. Galing ko. So magtambay muna tayo dito mga kalapidabs. Walking muna tayo dito sa Imeldas Park. For now, under parang renovation din itong Peñaranda, itong Imeldas Park, no? Under renovation siya, so pinapaganda ulit yung park. May mga binabago yata, so dito nakikita natin medyo binabago yung dito sa may area, and din yung nag-landscaping na rin dito. Nagdagdag na rin sila ng mga additional siguro mga attraction dito sa park. So nakikita natin under construction yung ibang mga part ng Peñaranda ng Imeldas Park. Yung Peñaranda Park na sinasabi ko is nasa Alba yun. So ito ay nasa Bugon, nasa Barriada. So mga kalabis, kasi wala pa si Boy Tusok, kaya naglibot-libot muna tayo dito sa Imeldas Park. So, nandito na kayo mga kalabidat sa station ng Bicol News TV Legazpi. So, kasama ko yung Bella Lads nito. Boy Tusok. Late na nga kayo makapag-start ngayon kasi nalit sila na una pa ako. My God. So, kita-kits later. Nag-ready pa si Boy Tusok. Supposed to be pupunta si Boy Dasok, kaso may hangover daw. Kati naman, pag tinatamad, hindi nagiging successful. So abangan niyo po yung collaboration namin din ni Boy Dasok, Boy Dasok. So kaya naman sa may pakiramdam niya ngayon mga kalabidags, hindi siya makakapunta. So ako naman ay pupunta ngayon, pero hindi ko alam kung pupunta ako ngayon kina Boss Lapo. Papunta kasi hindi pa akong gagawin, mag-edit pa ako, hindi na akong pending. Next week abangan niyo yung aking mga reaction video na gagawin. Yung mga request yung mga kalabidags later na lang yun, kasi hindi busy pa, so hindi tayo nakakapag-edit. So nag-ready pa yung host. So kasama ko yung kanyang Bella Labs, yung kanyang wife. Sana ako. So kita-kits later.
Daw ang galing-galing hanggang 3 PM ka mo. Oo, hanggang 3 PM ka lang. Ako alit na ako ha. Iniwan yung dress. Hindi pa naman ako ganun kagaling pag nasa live. Oo. Shy type ko siya. Shy type to. Sa'yo na nga lang ako natuto eh. Ano? Ito mo lang kasama ko eh. Sa kanya ako natuto kung bakit ganito ako pabilis mo salita. Hindi naman ako pabilis mo salita. Ay, gano'n ako ka-comfortable mo salita sa dahil. Oo, ganun yun. Kasi siya yung nagturo sa akin talaga kung paano yung mga styles. And syempre, kahit i-share ko lang sa inyo, itong kasama ko ngayon ay isang director of short film, isang film artist, film actor, film creator, and naggagawa din siya ng random vlogs. Nagtawag to? Ano tawag mo yung nagawa mo? Daily vlogs? Reaction video. Ako nag-reaction video din ako one time. Kasi nung nakita kong parang basura yung ginawa ko, hindi na ako umukit. Hanggang wala kang pending, baka magawa ko dissolving. Yung mga request ko pala ng mga viewers natin, kaya na siya nabili pala nakagawa ng reaction video. Pero yung unahin ko munang gawa ng reaction video yung kay Oragon Vlogger na official music video niya with JX. Nakita ko yun. So gagawin ko sila ng reaction video baka mamaya mag-video. And syempre, speaking of Oragon Vlogger, Press, good afternoon. And ayun, sabi ni Rose, sabi niyan Kota, meron din pala silang bot sa plaza. Ay, hindi po yung kila Ma'am Anjo. Oo, sa kabila po yun. parang gusto mo ipahamak dyan, Kota. Dyan, Kota, okay ka. Kasi hilig kita mabuti. Kasi si Mark Casotes po, tatlong person po sila. Tatlo yata silang gumagawa. Saan ba sila sa Pacific Mall? Dyan lang sila sa ground floor ng Pacific Mall. Sige, so pakita ko yung video. Tapos sabi ko, pwede pong may discount ako. Dahil pinurobot. Ay, siyempre, nandito rin siya Madam Yusuf Rodriguez of Drink. Ano ba? Yan yung mga sponsor naman dyan yan. Ang daming sponsor ni Sana Ultra, madaming sponsor. Hindi naman. Kundi, promotion lang. Yung sponsor natin, kunti lang, pero yung napupromote natin, medyo, may... Ako lang mahilig na promote para lang sila kung bibig sila. Kasi kailangan ko gagawin. So far, naranasan ko rin na mag-promote ako, may nag-aabot ng paya. So ito mga kalabidabs, tapos na yung aming live broadcast with, of course, ang hindi kasama si Boy Isok. Yan, napakagaling na yung mga kalabidabs. Medyo famous na to siya. Gumagawa na to ng pangalan sa in terms sa pagbabalita. Ayan, so thank you so much. Yeah, it's my privilege na makasama ang isang pumosong DJ Kaka. Siyempre, thank you so much din also kay Bon for giving us the opportunity para mag-get namin. Opportunity. Famous lang. Yan, thank you so much. And again, pakisupport ko yung aming mga YouTube channel, Boy Isok and Bon James D, and also paki-follow and like yung page, FB page ni Born TV and ni Bicol News TV Legazpi. Yan, paki-follow po ang kanilang mga page para at least updated kayo ng mga ganap. And also abangan niyo po yung aming upcoming collaboration ni Super Tusok and Super B na gagawin sa Tabaco. I'm so excited. So abangan nyo po yun mga kalabidabs, and yung upcoming short film ng JMB Production, yung Nandito Ako, na pinagbibidahan ni Sir Harry ng Born TV, and of course ang kontrabida Bon James D. Abangan nyo sa JMB Production, guys. And magiging partner rin po siya ng JMB Production, and welcome to family sa JMB. Ayan, so makakasama na po natin si Boy Tusok, of course. Makakasama din natin si JX Harmony sa project na to. So kita-kits mga kalabidabs, and thank you so much. Pakisupport ng lahat ng mga Bicolano and Filipino vloggers.
na ma-welcome siya sa J&B Production. So, nakikita yung mga kalapit at alita na naman tayo sa Coron, Gaspi. With Boy Tusok and his wife. Masang jowa. Kasi madam. So, maya naman kalapit na. Goodbye na kayo. Kaya nakabang natin. Baka mampas na ito ng ilang minutes. So, magpapaalam na ako mga kalapit na. Thank you so much. Magagala-gala muna kami dito. And see you on my next vlog. Spontan Steve. Ang vlogger. If you like this video, don't forget to subscribe, hit the notification bell for more updates of my latest videos. Bye!